Lumobo na sa higit 400 ang tinamaan ng novel coronavirus na nagmula sa China. Nangangamba rin ang ilang eksperto sa posibilidad na mag-mutate ang virus at lalo pang kumalat ang sakit. Natong report. Matapos madiskubring na ipapasa ng tao sa tao ang bagong strain ng coronavirus, lalo pang lumobo ang bilang ng mga tinamaan nito. Sa datos ng China National Health Commission, lumobo na sa 440 ang kumpirmadong kaso ng 2019 novel coronavirus. Umakyat na rin sa siyam ang nasawi. Lahat sila mula sa Wuhan City sa probinsya ng Hubei, kung saan unang naitala ang virus noong December 8, 2019. Itinuturing na ground zero ang Wuhan Seafood Market, kung saan pinaniniwalaang naipasa ang virus mula sa hayop papunta sa tao. Mula sa Wuhan, mabilis na kumalat ang bagong virus sa mga kalapit probinsya at syudad gaya ng Beijing, Jiangxi, Hunan, Yunnan at Sichuan. Hanggang sa umabot na ito sa iba pang teritoryo ng China na Macau at Taiwan. Nakarating na rin ang virus sa Japan, South Korea at Thailand. Pinakabagong nadagdag sa listahan ang Amerika. Ayon sa Chinese health experts, malaki ang tsansang mag-mutate pa ang virus. Sakaling matuloy, posible itong mauwi sa epidemya. Kinababahala rin nila ang Spring Festival o Chinese New Year dahil tiyak na maraming residente ang lalabas at papasok sa China. Sa ngayon, higit 1,000 residente ng China ang isinailalim sa isolation matapos magkaroon ng direktang interaksyon sa mga pasyente. Bantay sarado rin ang iba't ibang transportation hub sa bansa para ma-monitor ang mga taong may sintomas ng sakit. Walang pati din ang pag-disinfect sa mga lugar na maraming tao. Sa Hong Kong, nagkakaubusan na ng face masks dahil sa takot ng mga residente na mahawa. Hinigpitan naman ng mga paliparan sa Amerika ang seguridad, lalo na sa mga pasaherong mula sa China. Nanawagan din ang mga opisyal ng Washington State kung saan naitala ang unang kaso sa Amerika na huwag magpanik ang mga residente. Wala naman daw kasing ibang nahawaan ng sakit ang lalaking pasyente. Sa ngayon, patuloy na hinihintay ang resulta ng tests kung nakapasok na rin sa Australia ang bagong strain ng coronavirus. Ilang bansa na rin ang naghihigpit ng seguridad para makaiwas sa dala nitong sakit. Umaaksyon. Patricia Mangune, News 5. Posibleng hindi raw ang bagong strain ng coronavirus ang tumama sa batang Chinese na dumating sa Cebu ayon sa Department of Health. Pero pinapayuhan pa rin ng DOH ang publiko na mag-ingat laban sa sakit. At para sa update, umaaksyon live si Greg Gregorio. So Greg, lumabas na ba ang resulta ng pagsusuri sa batang Chinese sa Cebu? Lucy, hinihintay pa yung resulta sa sample na ipinadala sa Australia. Pero unti-unti na daw bumubuti ang lagay nitong 5 taong gulang na batang Chinese na lalaking na-confine sa Cebu dahil sa coronavirus. Kaya merong posibilidad na hindi naman novel coronavirus ang tumama sa kanya. Kapansin-pansin ang pagsusuot ng face mask ng mga residente sa Cebu. Isang batang Chinese kasi mula sa Wuhan, China na dumating sa lungsod ang nagpositibo sa coronavirus. Pero ayon sa Department of Health, posibleng hindi naman ito yung bagong strain ng coronavirus. Bumuti na raw kasi ang lagay ng bata. Wala na siyang lagnat at nabawasan na rin ang pag-ubo. Lagnat is a sign of infection. Your body is, yung antibodies mo, unti-unti na nanalo yung sundalo ng katawan mo. Nananatiling isolated ang bata at ang kanyang ina habang inihintay ang resulta ng ipinatest nilang sample specimen sa Australia. There are known 6 strains of coronaviruses. One is SARS-CoV, second is MERS-CoV. The other 4 are thought to be the ones causing the common cold. Much less serious clinical manifestation. There's a possibility that this coronavirus novel might be in one of the 4, or it could be the 7th coronavirus, and that is why they are referring to it as novel. Muli giniit ng ahensya na walang dapat ikabahala ang publiko, pero dapat pa rin mag-ingat. Iwasan daw ang pagpunta sa matataong lugar at takpan ng bibig kung uubo o babahing. Dapat ding palakasin ang pangangatawan sa pamamagitan ng pagkain ng masusustansyang pagkain at ugaliin ang paghugas ng kamay. Ang simpleng paghuhugas ng kamay, ang laking tulong niyan para maibsan o maiwasan
ang paglipat, hawaan ng mikrobyo o ng virus. At huwag magsusubo lang kung ano-ano na madumi ang kamay, lalo na ang mga bata. Nakiusap din ang DOH sa mga Chinese na bibisita sa Pilipinas na ideklara kung may flu-like symptoms at makiisa sa quarantine procedures. Dito sa Binondo, pinayuhan ng barangay officials ang mga dadalo sa Chinese New Year sa Sabado na magsuot ng mask. Inaasahan kasing dadagsa ang mga Chinese mula sa mainland China. Para lang to make sure na hindi tayo mahawa na mga may nakadala ng ganong sakit. Kasi sa dami nga ng araw, sa dami ng tao sa 25, hindi mo mahulugan ng karayom yung hongpin. Lucci, hindi pa rin inirerekomenda ng Department of Health ang pagdedeklara ng travel restrictions sa mga bansang mayroon ng kumpirmadong kaso ng novel coronavirus. Pero nireactivate na ng CAAP ang kanilang Communicable Disease Preparedness Procedures at pagpapatupad ng protocols gaya ng pagsuot ng face mask ng airport frontline personnel. Dito naman sa arrival area kung nasaan ang thermal scanner ng NAIA Terminal 1, 4 na mga individual mula sa iba't ibang bansa ang kinailangang idaan sa secondary screening sa maghapon. Ayon sa Bureau of Quarantine, kinakitaan ng mga ito ng mataas na temperatura sa scan. Pero lumabas sa secondary screening na wala namang lagnat ang mga ito. Hindi pa rin nagpapasagot ng Health Declaration Card o HDC ang Bureau of Quarantine sa mga pasahero, lalo na yung mga galing ng China. Hinintay pa daw nila ang go signal ng DOH at WHO para dito. Lucy? Maraming salamat, Greg Gregorio.